So yan guys, tapos na ating garage guys. So meron na tayong garage. So, magandang araw mga Katagalog, mga Kabisaya at anumang lengguwahe ang iyong sinasalita. Ngayong araw guys is balak ko ngayon tapusin yung aking garage. So, kinakailangan ko ng mga wood, mga planks, and other items na kailangan natin sa paggawa ng ating garage. So, ako ngayon dito ay gumagawa ako ng bala or ammo. And then, gagamitin natin itong bala pang patay ng deer. So, ayan. So kinukuha ko na ang mga bala. At gumawa ulit ako ng 7 ulit na bala para ma-extra. At pagkatapos natin, i-reload muna natin ang ating shotgun. At nakikita naman natin na madami na tayong mga fiber. So gagawin natin itong cloth para panggawa ng bandage. Ayan, so ginagawa na yung cloth. So maghintay muna tayo ito bago ma-full. Ayan, so mag-explore muna tayo dito sa ating ganyan mga things. Titingnan natin kung meron pa ba natira. So meron pa natira yung hindi na cook. Ayan, so dito wala na. And ayan, so magkakaykay muna tayo dito sa ating mga chest or inventory kung meron ba tayong mga kinakailangan pa. Ayan, so kay muna tayo dito. And ayan, so itong ating mga axe and mga pickaxes kailangan natin itong arrange para magandang tingnan. Gagawa tayo ng bandage para hindi tayo mapatay ng mga zombies. Ayan, so gagawa muna tayo. And ayan, so ilagay muna natin itong mga bandage dyan para magamit natin sa susunod. So ayan, pupunta muna tayo doon sa ating mga tanim doon sa ating unang ginawang bahay. So pupunta muna tayo doon at kukunin natin yung mga woods na tumubo na at i-harvest natin yun at magtatanim muna tayo doon ng panibagong plants para meron ulit tayong kukunin sa susunod. So ayan, malapit na tayo. Oh my god, what na natumba na in town dahil lang sa rabbit. Ano ba yan? So ayan, nandito na tayo. Papunta na tayo dito. So ito yung unang ginawa kong base nung naglalaro pa ako nito. So ayan, bumababa na tayo at nakikita naman tayo na mataas na yung ating mga puno at i-harvest natin yun at magpa-plant muna tayo ng seeds. Ayan, so kinuha ko na yung mga wood and magtatanim ulit tayo. So yung isa hindi muna tayo magtatanim doon dahil wala pa tayong mga seeds. And ayan, ito yung mga natira sa aking unang bahay. So ayan, meron pa mga things pero hindi ko na hinakot doon sa aking second house dahil okay na siya. At ito yung mga things din sa labas. Itong tanning rack, may table at may chair na maliit din. So ayan, ginawa ko na siya dyan. Hindi ko na siya nilipat at meron ding well dito na hindi na gagalaw-galaw. So pinabayaan ko na rin dyan. At ayan, so pabalik na tayo doon sa ating house. So babalik muna tayo doon at see you doon. So ayan, bye. Pupunta muna tayo doon sa ating bahay. Let's go. At ayan, nandito na tayo sa ating base. So yan, ilalagay muna natin for temporary ito ang ating car dyan sa may garage na hindi pa natatapos dahil wala pang walls and foundations. So ayan, ilagay muna natin dyan siya. Dyan puro na may dyan ang sinasabi. So ayan, ayos muna natin ang kaunti. Ayan. And okay, so siguro pwede na yan. So bababa na tayo. Ayan. And then yung malapit na maubos yung ating mga dyan, spare parts. So papalitan natin yan in the future. So okay, so yung aso ko is gutom na, wala na siyang food. So bibigyan natin siya dyan mamaya. So ayan. So dito muna tayo sa ating base. Magkakalkal muna tayo kung meron pa ba tayong wood or planks na pwede pang gawin doon sa ating garage. Okay, so wait a minute.
So ayan, gusto ko ngayong pumatay ng deer eh. Kasi na parang nagugutom na yung ating character. So ayan, papatay tayo ng deer. Ayan. So ayan. Malapit na siya. Uy. So itong ating shotgun nga gamit guys is pang long range. So good for hunting this deer dahil mabilis siya tumakbo. Ayan. So ayan, namatay na siya. So kukunin natin yung kanyang mga laman, itong meat, itong leather and yung kanyang fat. Ayan. So papatay muli tayo ng another one. So ayun. So takbo muna tayo para ating mahabol yun. Ayan, natamaan din. And ayan. So tamaan mo. So tamaan at malapit na tayo siguro. Ayan. Ang tagal mamatay. Ito na lang pistol. Pambilis ng pistol eh. Fire mo, ay! I-fire mo! Ayan, namatay na. So, kukunin muna natin yung kanyang laman ulit. Itong meat, leather, and fat. So, uuwi muna tayo dahil paggabi na. So, let's go in our base because wala pa tayong ilaw eh. So, itong car ko guys is gagawin ko muna tong as my temporary light dahil wala pa tayong mga generator dyan. So, ayan. So, siguro may ilaw na tong loob ng bahay natin. So, ayan, may ilaw na. Okay. So, ayan. So, klaro na yun na ba? Ayan. So, may ilaw na siya guys. So, ayan. Meron tayong mga meat dyan and may cooked rabbit. So, ayan. And, mamaya na tayo gumawa ng dog food dahil hindi naman yan mamamatay ang ating aso. Ayan. So, okay. Itong electric oven guys is kinakailangan ng electricity kasi para gumana siya. So hindi mo natin siya magagamit for today. Ayan. So dito muna tayo sa labas at magkakalkal muna tayo dito. So pupunta muna tayo doon sa ating boat pala dahil kukuha tayo ng gasoline para pang gasoline sa ating boat and sa ating cars also para umandar siya. Lisod pod kung di mo gana ang kuan, lisod pod kung mo gana ang sakyanan o ang pambot kung way gasolina, lisod pod na. So, ayan, so papunta na tayo doon sa isang island. Ayan. So ayan, pupunta na tayo sa isang island and patay, anong nangyari sa ating boat is tumalsik siya sa tubig. So easy lang yan, itulak mo na yan. Ayan. So papunta na siya doon. Ayan, so siguro pabayaan na natin dahil nagre-respawn naman siya ng isa. Ayan, nagre-respawn ulit. Ayan. So, papunta tayo dito sa ating may gasoline or itong mining. Nagmamina ba to ng gasolina? So, ayan. Kukuha mo tayo dito ng gasoline. Okay. So, itap muna natin yan. And oil refinery. Ano ba yan? Oil refinery. Ayan. So, kukuha na tayo ng oil. So, pupunta muna tayo doon sa taas ng tower dahil baka meron tayong mahanap. Meron bang axe, meron bang gunpowder and many things, ano ba? Meron bang, kasi nag-update ito kada araw nag-update ng mga items. So, ayan, meron ng axe and may coal din, may coal. So, dito ba? Meron ding chest. So, importante yung chest sa atin guys dahil marami tayong items in the future. So, ayan, importante yan sa atin. So, let's go down. Let's go down and let's go back to our boat na. Okay pa ba yun? So, ayan. So, let's jump muna para mabilis tumakbo itong karakter. Ayan. So, let's go. So, let's go. Bilisan mo. Ayan. So, let's turning. So, let's go. So, nagta-travel na tayo papunta sa ating island. Ano ba? Makatagawan na ba nito? Nakapatagal. Napatagal. Ayan. Tubilisan mo. So, ayan guys. Ipaparking muna natin ito sa loob dahil umuulan. Bakit ang sama ng panahon? Meron bang bagyo, low pressure? Sa ba? So, ayan. Ilalagay muna natin dyan. Ipapark. Bilisan mo. Ayan. Uy. Ayan, sakto. And then, lalabas muna tayo dito para meron tayong panggawa ng ating garage.
Magmimina muna tayo ng hindi tayo magmimina ng kahoy. Magcha-chop-chop muna tayo ng kahoy pero para meron tayong panggawa ng planks. Okay, so let's go. So babalikan ko kayo kapag nagcha-chop-chop na ako ng puno dahil importante ang puno sa ating life. Ay sana all. Okay. So dito ko ilalagay yung ating nakuhang chest. Ayan. Okay, sakto siya. So ayan, marami pang laman ito dahil large capacity. So magukuha na tayo ng kahoy. And look at my terrace. This is very good. Ayan, good na yung terrace natin. And yung ating bintana, ang galing. Wow, ang galing ng ating bintana. Char. And then, let's close the door. Baka may pumasok na zombie. Hala, zombie. Hindi naman. Joke, hindi papasok ang zombie dito. Ito sa walang zombie sa island na ito. Doon lang sa isang island na maraming zombie. So, let's chop the wood first because we need wood. And tingnan nyo aking aso, guys. Ayan, guys. Ito yung aking aso. Wala nang pagkain yung kanyang tiyan. So, let's chop wood first. Let's go. So, mag-chop na tagkahoy, ani. So, ano yan? Nagsasap-chop na po tayo ng kahoy, mga tao. So, yan, chop ko po yung isa. Tapos, ito na po yung isa ating chop-chopin. Kasod po, di po na to ni chop-chopon. O po tayo kahoy. So, ayan, mga tao. So, chop ko. Ito pong isa po. Ato po ning tadtadari ng ating palakol. So, ayan. Perdago. Mana. Ay, dapat day isa. Abi ko mana. Mana. Oh, mana, guys. So ayan guys, tapos na tayong mag-chop na mga wood. Nakikita nyo ba yun? Pinas forward ko yun para hindi na mainip kayo. Inip kayo eh. So ayan, hindi ko na pinas forward. Oh, pinas forward ko pala. Ayan, so itong wood na ito is ka-craft tayo ng planks. Ayan, wooden planks. And parang 50 na lang para sakto yung planks natin para meron pa tayong matirang planks. Ayan. So ayan, ginawa ko na itong planks. So mag-wait lang tayo dahil matagal pa yan matapos kasi may time pa eh. So ayan, mag-wait muna kayo. So ito yung ating goal for today. Yan, 1, 2, 3. And dito din sa tong wall, i-count natin 1. And so parang 3 sa gilid at 2 doon sa dulo. So ayan, 1, 2, 3. So nagka-count muna ako dyan guys. Nagka-count ako dyan. Huwag nyo akong ganunin ha. Nagka-count ako dito. Huwag nyo akong ganunin. So okay. Nagka-count muna ako dyan sa scenario na yan. So ayan. So matagal pa matapos yung ating ginawa. Yung kinacraft dahil may time pa eh. So ayan. Babalik tayo kapag natapos na yung ating kinrap. At ayan guys, natapos na mag-craft guys yung wooden planks. So gagawa na tayo ng wooden foundation. Ayan, so nagagawa tayo ng tree para sumakto doon sa ating ginawa. Ayan, so mag-wait naman tayo dahil may time. Ayan, so babalik tayo mamaya kapag natapos na ito. Okay? So ayan mga person, tapos na yung pag-craft ng wooden foundation. So let's see kung masakto na ba ito dito sa ating mga slot na walang laman. So ilalagay muna natin itong mga ganitong wooden foundation dyan din, at dyan din. Ayan, so okay, sakto. Ayan, nice. Tingin. Ayan, so and next gagawa muna tayo ng anong susunod, yung walls pala. Isod pod kung di ta maghimog walls, murag di man na pod na garage. So gagawa tayo ng walls. Ayan, gagawa muna tayo ng wooden planks. So ayan mga tao, so tapos na yung pag-craft ng wood planks. So ayan, gagawa na tayo ng wooden wool. So maghintay muna tayo na mag-craft yun. Okay, so ka-craft tayo ng wooden wool. Okay, parang 3 na muna, or 2 ba, or 3. Ang sama dyan, 2 or 3. Okay, so 3. Sa ba ni ayan, so ayan, gagawa tayo ng 2. Sunod mag-craft din tayo ng 3 maya. Okay, so ayan mga tao, so tapos na tayong magawa ng ating wood planks. So ako nakakalkal ako dito kung meron ba akong wood planks dito dahil kinakailangan natin. So ayan, so tapos na yung pag-craft natin ng wood planks. So magka-craft ulit tayo ng 3 or 2 ba, or ambot. So ayan, maghahanap muna tayo ng mga wood para makaka-craft ulit tayo ng marami pa para sumakto doon sa ating
plano na magawa tayo ng ganyan ng ating kuan walls. Okay, so magkakalagay muna tayo ng mga woods dito sa ating kapaligiran. So mamulot na tayo mga patpat or unsay tawag ana. So ayan. So nakakrap na tayo ng isa ulit. And then so maghimo-himo muna tayo dito or maghanap-hanap muna tayo ng mga panibagong mga woods. Ayan, hanap tayo ng woods. So babalikan ko kayo kapag natapos na tayo ng makakita ng mga woods. Okay. So ayan, makakrap muli tayo ng wood planks. Or ayan, so gagawa na tayo ng wood planks. Ayan, so mag-wait muna tayo ng minute dahil napakatagal magtapos nito ng ating mga ginagawa dito. So ayan, so wood planks. So ayan, nagagawa na tayo ng ganyan. So mag-wait muna tayo. So ayan, crafting pa siya. So okay. So magpunit-punit muna tayo ng mga wood dito. Okay, so I will fast forward this baka mainip kayo eh. Okay. So ayan mga tao, nagagawa na tayo dito ng so nilalagay ko na yung mga wooden planks na nagawa ko. So ayan, gagawa na naman tayo ng dalawa na lang ang kulang natin. So ayan, gagawa na tayo ng wooden planks or wood. So maghahanap muna tayo ng mga wood dito mga tao. Ayan, so magpunit-punit muna tayo ng mga ganyan. So mamumulot muna tayo ng mga ganyan dito sa ating ganyan. So, naon sa naman ko sa konsulti ganyan. So ayan guys, sige na tayo under guys. Naghahanap na tayo ng mga wood. Okay. Ayan, punit muna tayo ng ganyan. So okay. I will fast forward this na naman eh. So ayan mga tao, so tapos na yung ating mga walls. Ayan guys, so itong car natin guys is ilalagay natin iyon sa ating garage. So ayan, so ilalagay na natin ang ating car. So ayan, okay din na gumawa tayo ng garage guys dahil ang garage guys is nakakatulong sa ating pang araw-araw na gawain. So kapag wala tayong garage sa ating sa real life guys is what tayo mabot nga sa atong cars, listen po. So ayan, ilagay na natin ang ating mga ganyan guys. So ilagay na natin dyan sa ating garage. So ayan guys, so ipapasok na natin itong car natin din sa ating garage. So ayan, so wala pa siyang roof guys, so gagawa natin yan mamaya guys. So okay, ayan, so ilagay natin ating car dyan. Ayan. Okay, so ayan, we're good to go guys. Tapos na yung ating garage, yung ating walls and yung foundation. So ang kulang na lang dito is yung roof, yung roofing. So, ayan. Maghintay na tayo ng umaga dahil gabi pa guys. So ayan guys, papatayin na natin yung ilaw ng ating car guys dahil buntag na guys, dahil umaga na. So ayan. So pinatay ko yung ilaw, so isasarado na natin ito. So ayan, so makinig kayo sa sound ha. Dahil maganda itong sound nito eh. Diba? Ang galing yung sound. So ayan, ang galing niya. So ayan. So galing, meron na tayong garage. So kulang na lang yung roofing. So welcome mga kabisaya. It's a brand new day. And ngayon, papakainin natin yung ating aso dahil gutom na ito eh. So gutom na siya sa pagkakainin natin. At baka mamatay. Di ba na mamatay god. Buhi ba na, animal sara man na. So karon guys, is ato na ning humno ning atong kuandre garage. So ato na ning butngan og mga atop dira, mga kuan ceiling, ato ning butngan og ceiling. Lalagyan natin ito ng ceiling at baka ulanin tayo at bagyuhin. So lagyan natin ng ceiling. So ayan, nilagyan natin ng ceiling dyan at dyan din at sa kinalasan din. Ayan. So ayan guys, tapos na yung ating garage. O diba, meron na tayong paglalagyan ng ating cars. So at bakit hindi ako makalabas dahil may aso. No, sabi ng aso natin. So ayan guys. So maraming salamat sa panonood ng aking video at iwan ka ng like dyan at pakiring na yung notification bell at maraming salamat sa panonood. See you on my next video. So bye.
Kung nagustuhan mo ang video ito, please mag-iwan ka ng like dyan and mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat, paalam!